Morning mga manoy, mga manay. Okay, dito muna tayo sa loob ng bahay mga manoy. At dito tayo mag-umpisa ng ating workout dahil wala nga tayo sa gym. Hanap na lang tayo ng paraan kung ano yung gagamitin nating para makapag-workout. Kasi back ang ating gagawin ngayon mga manoy. Yun ang ipapakita ko sa inyo na program ng back. Kasi marami rin kasi program yung back mga manoy eh. Kaya ang araw natin ngayon ay Linggo, Pizza 16, August 16, 2020. Ang araw natin ngayon ay Linggo mga manoy. Kaya dito muna ako sa loob ng bahay mag-uumpisa. Okay mga manoy, umpisa na natin ang ating workout at home. Manoy, umpisa na natin ang ating unang program ng back. Dito na lang ako, sasabit na lang ako dito. Back yun ang gagawin natin na manoy. Ang sakit ng kamay ko. Okay manoy, yun ang una nating program. Okay mga manoy, ito na yung pangalawa nating program sa back. Wala naman tayong gagawin, wala naman tayong equipment dito na para magagamit natin. Maghanap lang tayo dito sa saan pwede sa pamamahay natin. Okay, sana natin. Okay mga manoy, yan ang pangalawa nating program. Okay mga manoy, ito yung pangatlo nating program sa back. Okay, manoy. Okay guys, ito yung pang-apat nating program sa back. Isahan ko na. Rapid, huwag ka lumayo para makikita. Guys, yun ang pang-apat nating program. Okay guys, ito yung pang-limang program sa back. Isa na natin. Kanina guys, yung hawak ko kanina pag ganyan. Ngayon naman, baliktad siya. Ganyan na guys.
Okay guys, yun ang panglima nating program. Okay guys, ito na yung pang-anim nating program sa back. Okay. Okay guys, yun ang pangalan nating program. Alright guys, ito na yung pang-pito nating program. Apa? Okay guys, yun ang pang-pito nating program. Okay guys, ito na yung pang-walo nating program sa back. Okay. Okay, yun ang pang-walo. Okay guys, ito na yung pang-cam nating program guys. Hindi naman kompleto yung equipment natin dito. Yung ginagawa ko mong yung nakaraan guys, isasali ko na lang dito kasi halos parehas lang din yung tama nun guys eh. Okay. Tama na itong pullover. Yun ang pang-siyam natin program. Okay guys, ito na yung pang-sampu nating program. Okay?
10 program. Okay guys, ito na yung pang 11 no? Dahil yung 11 na program natin. Kaso nga lang guys, dapat mayroon pang kadugtong dapat doon guys eh. Hindi lang yun ang program talaga eh, mayroon pa dapat. Kaso nga lang guys, wala naman tayong kompletong equipment dito. Kaya hanggang doon na lang muna. Ang gagawin ko na lang sa iyo ngayon guys, pang 11 nating program, yung pag tri-step. Kasi yun ang isasabi ko sa program sa back. Tri-step guys. Tapos kabila naman guys. Okay. Didiretso ko na to guys. Okay guys, yun ang ating program pang 11. Okay guys, yan na lang muna ang may share ko sa inyo sa tungkol sa pag-workout, sa pag-chest at sa shoulder at sa back. Kompleto na siya guys, naisi-share ko na para magkaroon naman kayo ng konting alam mo ng konti sa tungkol sa pag-workout guys, pagbubuhat, papaganda ng katawan, ganun. At kung sino man yung nasiyahan sa aking videos, paki-like na lang guys at paki-share at mag-subscribe na rin ang aking YouTube channel guys. Okay, yan na muna guys. Maraming salamat at huwag kalimutan pindutin ang ating button bell. Okay guys, thank you ng marami guys. Manay Manoy. Salamat. Bye bye guys.